Kailangan po natin ng suka. Ito po ay suka na gawa po sa prutas ng mangga. Kung paano po gumawa nito, tingnan nyo po sa description sa YouTube channel ni Ka-Travel Bro. Ilalagay ko po dyan yung link. Okay, pwede nyo pong panoorin kung paano po yung paraan ng paggawa po ng suka na iyari po sa bunga ng mangga. Napakasarap po nito. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Dumayo tayo dito sa sa paggawaan ng suka ni Bro Toto, si Ka-Travel Bro. Silipin natin. On. Hello. Oh. Morning. Good morning. Yeah, si Bro, ng Ka-Travel Bro. Bro Toto. Okay. Sige, tignan natin yung kanyang mga mangga. Ito yung ano. Yung mangga. Yan. Yung mga napulot. Napulot. Isang araw lang, kaya kaninang umaga lang ito. Lahat yan, pinulot mo. Ano yan, binibilang mo pa ba yan? Hindi na. Hindi na. Hindi na binibilang. Isang drum. Isang drum. Tapos iniisa kong binabalatan. Binabalatan. Paano mo binabalatan yan? Ano? Yung kutsilyo. Kutsilyo. Ito. Sige, sampal nga bro, sampal nga. Hugasan ko. Yan. Hugasan muna. Iniisa kong hugasan. Aba, talagang linis na linis ah. Yan o. Para matanggal yung mga buhangin. Okay. Tapos, isak mo dyan. Ito wala pa lamang kasi kalalagay lang. Kailangan ba puno yung drum o hindi? Ito puno. Puno yan. Ano yung mangga? Mga ilang araw na yan, parang matagal na no? Kahapon lang ito. Pero yung lalagyan, hanggang sa ilalim kasi yan eh. Hindi nadagdagan ko na lang. Dinadagdagan mo yan. Ito. Hindi yan yung iba. Puno rin ito. Puno. Yung mga ilang days na yan, mga 2 days siguro. Nagsasabaw na siya eh. Oo. Yung sabaw niyan, anong ano yan? Yan yung suka. Oo. Tapos sasalain ko dito. Nasalain. Yun. Diba? Yung sapal niya, tinatapon. Yung sabaw lang yung nakuha. Oh, iyan namang malaki. Ito, puno din. Yan. Oh, dami ah. Yung drum na yan, di ba mga 200 liters yan? Oo. Pero Sipag may mo. buto pa. Tatanggalin yung buto niyan. Tatanggalin po yung buto, isa-isa. Isa-isa. Tapos sasalain. Salain. Pero Ayun. pagka nagkakatas na, yung sabaw niya, pwede nang salain. Ah, okay. Pag nagkakatas na, sasalain na daw yung katas. Tingnan. Ayan, sabi nila nag-uud. Pero ito hindi naman nag-uud. Kasi yung mga may uud na, tinatanggal na agad eh. Yan, yung sabaw niya, pwede nang tanggalin. So nilalagay dun sa may Sasala mo na yan. sinasala. Tapos yung malinis na ano, sabaw niya, ilalagay na naman sa Ano kayo lasa niyan? May lasa na natikman mo na, hindi pa? maasim. Masim. Pero hindi pa gaano Hindi pa kaasim. gan. Ah. Parang ano siya. Mga ilang araw yan, bro? Ito, ano lang ito, mga 2 days pa lang. 2 to 3 days. Pero nagsasabaw na eh. Oh, pero pag hinog na siya na ano, talagang suka na, mga ilang buwan kaya? Pagka malaking container mo siya i-stock, mabilis siya eh. Pwede na yung 6 month na ano, pang luto-luto. Pang luto-luto, 6 months. Pero may pait-pait pa kasi mangga eh. Oo, ayun. Pero yung binigay mo sa akin natin, masarap ah. 1 year na yon. 1 year, kaya ano? Kaya maasim. Suka. Okay. May kakain yan. Cheers. Wow. Napakaswabe po ng lasa. Masim talaga pag Talagang kilawin. perfect yan pagka 1 year na siya. Halimbawa gumawa ka, kasi usually March yan. Oo. March kasi ako gumagawa. Pag next year, March, yun ang masarap na suka. Oo. Ito parang Pang adobo. parang puhunan mo lang dito. Yun lang bote. Yung ano, yung bote na yan, kabibigay lang. Pero Nabigay. usually yung malinis talaga na bote ang ano, yung mga hydrogen water na bottle. Ayun, magbibigay. Kasi tubig lang yun, kasi pagka yung mantika, mahirap eh.
Oo. baka makontaminate yung suka, iba lasa. Kaya may mga ano na bulok yung lasa, hindi naman asim, madaling masira. Ah, okay. Pero usually ang advice na lalagyan, yung mga pinaglalagyan ng mineral water, o kaya bumili na lang ng bagong lalagyan. Oh, magkano naman halimbawa yung 1 litro? Yung 1 litro, ang benta pagka sa iba, 50 pesos ang isa nun. Oh. Pero sa akin, binibenta ko lang ng 3 for 100. Ah, mura. Kasi usually ang talagang market lang naman dito yung mga kakilala. Oo. Kasi mahirap din mag-market sa labas eh. Ayun. At least nauubos kahit kakilala lang, no? Oo. Kasi yung pang-consumption lang nila sa kusina instead na bumili sila ng suka na ano. Kung minsan hindi sila ano eh, ayaw nila yung masyadong maasid, yung commercialized na. Wala kang nilalahok niya, wala kang hinahalo. Wala, sabaw lang talaga yan ng, ano, ng mangga. So natural. Natural. Ayun, kagandahan. Hindi rin nilalagyan ng tubig eh. O panahon pa naman ng mangga ngayon, ang daming nasasayang. Kasi nag-start yan, kasi pag nagwawalis sa umaga, natatambak lang dyan sa may ilalim ng mangga. Oo. Kasi na problema, nilalanga o kaya pinamamahayan ng mga insekto. Oo. Kaya naisipan namin na gawa na lang yung suka. Oo. Ang matatapon mo na lang yung mga pinagbalitan, na-organic na lang namin, tinatabunan namin ng lupa. Ayun, ang galing. Sige, yun sa mga may mga mangga dyan, oh, ngayon may idea na kayo. Imbis na nandiyan, nabubulok lang. May pakinabang. Okay bro, Salamat! salamat. Sige. Bye. Tulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.